Sabi na, unahan lang sa ano. Saan ang unahan dito? Ikatang dito. Ang sada ng Tagalog sa unahan dahil. Guys, basta sabi niya, she's the only lady for me. I'm so in love with her. She brings color to my world, my Bisaya girl. She's a beauty, sweet and lovely. So what's up guys? So this is the Locos, no? Welcome to our new vlog. Char. So wala na akong content na vlog guys. So this is my first time again to make vlog. Char. English. So into this video ay pala mahirap mag-Tagalog kung tayo guys kasi mahirap maglagay ng translation over here. Imimit ko pala si Miss Jackie Tomato. Miss Jackie Tomata. Going na siya dito sa tindahan na pinopromote ko guys. Yan yung Pulse Sambayan sa Lunay here at Barangay Tungan-Tungan sa aking home court. Char. Ayan. So abangan lang natin siya guys, no? Habang ako'y gumagawa, nagtatrabaho, i-on ko lang tong camera and then alam nyo na sa likod ko 2,000 years later. out of nawan. Lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat giling mo na pagising. Nautron ba? Punta ka na. Hey guys, nalala si Miss Jackie Tumataw. Ang parehag na akong ni Jitli nga igsoon ni Bruce Lee. hi! Meron na rin yung nagmira. Wala na'y lain pa. I love you. Sana all. Last year. Tagal. Pangit yan! Last year pala ito guys, may Sabot-sabot. sabot-sabot na magkita and then karon pa yan siya. Hello, uy, di man kay kukuan. Hi guys! Hinga man siya. Sinuan pa man ko. Pwede na! Hello guys! Namin diri sa Sambayan sa Lunay, Roknoybi, Barangay Tungan. Alam siya, City Busit na. So, first time na ko ni diri and then gihanggat ko ni Dos, which is first time po mi nagkita and then, amaning i-kan diri sa Mag-mi diri guys, mag-food review. food review mo na Char, garaan na kayo, vlogger na ka. Eh, vlogger mo ni guys. Actually guys, excited ko sa food review kay Kayo- syempre. Basta libre daw guys. Kaon eh! Basta libre daw. Excited daw sa bumili. Yeah. Jit ko basta ka ng Libre. libre. So, first time nila mo nidas magkita and then na-prove din ako nga. Yeah. Chuy, juday ni si Dos kay. Pangit yan! Kaprove po na ako guys. Gamay ganun nga kayo. Be my friend, can you be my lover up until the very end? Kaprove po na ako guys. Gamay ganun nga ba? Sige, dyan mi na nga-prove guys. Nga, mga tinuod bitaw, like mga abi na mo. Oh, sa okay. sa video lang. Eh, kini siya. Sabihan mo sa taas. Yeah. Master mo na kayo photographer. There, whenever you want me, I need somebody who can love me. Meron na magdaot sa photographer. Hey guys, no? Siyempre, ang tulanggo, di ba na? Ako kinang kay photographer kay imbis nga nani, nana. Bapang sa bapang niya. Mutaas. Siyempre, pag ikaw na gani, mag-post na gani ka, ano ba yan na? Ay, palabig post sa profile ka. Pag-personal na. Masyak! Masyari na ganun ako sa personal. Ang gabi sa kanasay na siya, lugar ka sa kwadros. Kasi ako kay Guapa mga. Let me show you love, oh I don't pretend. May kay ko. Okay na na. Hindi na ako masyak kay kita ang mga gamay.
Sige na daw siya kita sa kuha, guys. So, wala na siya nakuha sa kuha. Kaya ako, wajud ko never did kita siya in person and then. Karoon lang dyan yun nakita. Okay, so, Ayun. excited Guys, ko sa no? food review. Shoutout ako kay Miss Ate Kinakuan sa Team Pangit. Ate, Kay Manggi, Arvin, JP. ay, miss kita na, nate. Sila ang kuan. Si Ate Claire. Nung time na dito ko, wala na dito ko Sir Jobit. Wala nang gyapon ko sa kuan. Wala na ko ga. So guys. So no nanagid si Miss Jackie tumataw din no. Ay Tagalog pala tayo guys kasi mahirap maglagay ng transition dito. Translation. Naara rin siya guys atong ipakita outro ang iyang kagwapa. Ayay, ngit-ngit man. Na. Ayun guys, wag kayong mag-expect na matangkad yan guys, no? Kasi kung ito ako, dito lang yan siya guys. My God. Oo. Sa gusto na ma-challenge kaming dalawa, comment lang kayo dyan sa baba. At i-comment nyo kung ano yung gagawin namin. Talagang gagawin yan ni Dos. So guys, dahil wala kaming content, yan, totoo yan, wala kaming content talaga. Yeah. So, ito Ang na. hirap pala pag magiging vlogger na Walang content. wala sa oras. Wala kang plano. Okay, so ngayon, ang gagawin namin is, first impression since first time pa lang ka namin na magkita ni Dos. And, kaya, sino yung mauna, Dos? Ikaw, Ko? it is Paris. Yan, bali kan guys, bali sasabihin yung first impression. Kasi, di ba, ngayon pa lang kami nagkita. Okay. It is Paris. Sa akin, Ito ka, ito. yeah, sa akin, pag-text pa lang nila sa akin na magkikita kami ngayon, and then, nag-expect talaga ako na may kasama kaming kameraman niya, mga ganon. Kasi, mayaman to si Dos eh. Mayaman to, and then, kaya yun. After ng duty ko, kaya nag-time out na ako, and then, pumunta na ako dito. Sabi niya, unahan lang sa ano. Saan unahan dito? Ikatawin dito. Masyado ng Tagalog sa unahan dahil. Guys, basta sabi niya, nasa unahan lang pala yung Unahan, walang Tagalog sa unahan mo. sinabi niya na doon ako pupunta kasi nag-video lang siya at nagbablog. Kaya yun, hindi ko to alam ang ano na to lugar. Kaya ano na ako, continue lang ako sa pagdadrive. Yun, nakita ko si Dot na pagkakita ko sa kanyang jacket talaga, sabi ko talaga, yun, si Dot na yun. Kasi sabi niya, nagbablog siya, and then walang ibang tao na nagbablog, basta sa unahan yan, sa labas, sa daan. Kaya, gets ko talaga nga si Dot. Ayun, lapit na ng... First impression. Yeah. Lapit na ng motor. Nakaabot na ako yun. Nakita ko si Dos. Uy! Hinlaki na ko. She's a beauty, sweet. Palangisin ko. Guys, super. Laki ng bunganga niya, guys. Pag She brings color to my world, my Bisaya girl. kaya ayun, sabi ko, ito si Dos na talaga ito kasi malaki yung bunganga. Lady for me, my heart belongs to her. Kaya yun, guys. First impression ko talaga ni Dos. Akala ko, maliit yung bunganga niya. Pero sabi-sabi ng mga ka-team namin, nalaki daw yung bunganga niya. Kaya na-prove ko talaga yung bunganga. Pero in fairness, guys, Choy tong si Dos. Saan Yeah. ng Choy dahil? Ano yung sabihin ng Choy? Choy is, in short,
uy. Ayan. May tao guys. Mahihain lang siya. Mahihain lang siya guys. Mahihain. In fairness, si Dos is, seryoso na to guys. Walang halong biro. Sige. Oh. Tapos, Tapos yung akala ko na masungit si Dos, yung ano siya. Pero expected ko talaga na, prangka magsalita ko si Dos. asin. Yeah. That's all I'm going. Doon na yung order namin. Hindi na ako makakonsentrate. Ayun guys. So, Hindi na ako makakonsentrate guys. Nakikita na ako ng pagkain. kain na kami. Meron kaming i-review. Anyway, mabait tong si Dos at saka Asin. napakasipag. And then, guwapo. Hindi siya gaano katangkad. Kung mababa yung height ko, mga 1 inch lang yung gap namin in terms sa tangkad. So, mas matangkad siya, maliit sa akin. So, yun yung impression ko sa kanya. Anyway, na-prove ko talaga na malaki yung bunganga niya, napaka-smiling. Oh, hindi na siya mag-smile. Girl, my Bisaya girl. Mauna na siya mag-smile kasi nahiya na siya. So, how about first impression sa akin? So, nagsisi ako guys na siya yung nauna. Pastilan. Naday pangalawa sa akin, Das? Dapat pala ko yung nauna guys. Kasi pag siya... Ay! Sa pagsabi ng first impression. maro. Okay. So, ito na first impression ko. Kasi syempre, nakita ko na siya guys. Medyo... Nakita ko na siya dun sa natrabahuan niya. Sabi ko pa, maliit na babae, maliit. Sabi niya kanina, ganito lang. Hindi mo maniwala. Maliit talaga siya guys. Siguro nasa ako 5. Nasa 5. Tulong ako eh. Siguro nasa 5 siya. Ayun. Tsaka syempre expected na maganda yan. Promise. For me, I'm so in love with her. She brings color to Mukha ng maganda. Maganda yan guys. Ayan. Tsaka hindi mahihain. Yeah, maganda yung face. Makapalang face. Kaso pag may dumaan na tao, takot. Ayaw magsalita. Ikat, mag-good. Ikat. Ikat. Ay hindi, yun na, ikat. Ayan. So, magpo-food review na kami. 没关系，天空 Yan lang